Pagka pinipicture namin, titignan yung picture na. Pagkanya namin. Yan. Yung tignan niyo po yung nasa siya, yung isang basket. Yung isang mali. Ayan. Ate, nanan po ba rito sa bila? Habatan. Balik mo na din yan. Malikira ng halaman yan. Pwede na ba pumunta doon sa ano? Pwede na. Sige po. Pagbalik ko po.